This is the botanical garden. Sorry. So the different kinds of animals have different kinds of plants, flowers. Ano yang doon? Marami? Bungol, hindi ako eh. Ang tanga naman. Bungol. Kaya bungol di ako eh. Bakit pala dito? Uy. Samong bote daghan ni siya eh. Kami persantin mo. Kantor yun. Aquarium ay sa aquarium. Chinese Harvest Park. Chinese Harvest Park.
You wait here, okay? Because I want to take pictures. You can go with me or no? Okay. Nauna mo sa Pilipinas ko, pag magpuan ito, pag laag ko, kapit ako mga bulak na ayaw dito. Taunang panahon pa, dili ka pa maligya mga bulak karon ang baligya naman sa unang ay mga ayaw dito. So nakita ko mga bulak mga ayaw. May have children's playground. Ha? Kapag ganit ka ito nga, buhom na. Children's playground is still okay. We go to the plants na. Birds. So we go to the birds. No need playground. Dili hapon kang dula. Ano yung pakag-playground. Dili hapon kang dula. Nakuha di aning Hong Kong Botanical Garden. Naku kayo. Kani unsa man ni natin nga mga langgan. Oh. Unsa man tong uwak? Ay tura siya.
mo ko